Meron po ako ditong subwoofer na Kevlar 618 active subwoofer. Meaning po meron na po siyang amplifier sa likod. So wala na po akong problema para pag kumuha ng amplifier na compatible dito sa subwoofer natin, kasi nakakompute na po yan dahil meron na po siyang sariling amplifier sa likod. Sa katunayan, dalawa na po yung binili ko, pares po yan. Ano po yung reason para binili ko po itong particular na model na to at saka brand? Unang-una po, bukod sa ano naman yung Kevlar, medyo kilala na po siya sa ating mga gumagamit po sa mga PA, sa mga nagpaparent, ay okay naman po yung design. Martin Audio po yung style, at saka yung isa pang factor na inisip ko po nung bumili na po ako ng panibagong subwoofer, kasi meron na po akong dating subwoofer na Crown. Yung nagiging problema ko po nung time na nililinis ko na siya, yung mga lalagyan niya ng screws lumuluwag, kasi yung kahoy na nagamit dun sa subwoofer ay MDF, yung pong mga recycled na kahoy na nadudurog. Kapag niluwagan mo yung screw tapos binalik mo, may tendency po na madurog yung butas. So lumuluwag yung butas, nagkakaroon po ng vibration, pumapangit po yung tunog ni subwoofer sa katagalan. So ito, ang kahoy po na gamit dito ay plyboard o plyboard ba yan? Plywood. Yung pong typical na layered na na kahoy. Yung chinek ko po kung ano po yung kahoy na ginamit dito. So mas matibay po siya. Yung po typical na kahoy na ginagamit talaga pang yung mga nagbi-build ng mga speaker box, yung layered, hindi po siya yung nadudurog. At yung paint po niya ay textured paint na epoxy. So mas maganda po siya compared dun sa mga yung nga nabili ko na subwoofer na Crown dati, sticker siya, parang sticker na nababakbak. Ito kahit mga gasgas, kayang-kayang i-repair, kayang-kayang i-retouch po siya, at maganda po, solid oh. Tapos yung handle niya ay solid din, rubberized grip, may branding din ng Kevlar. At ito po yung likod niya, yung pinaka sinasabi ko po na amplifier niya. Ayan, so basic setup, madali po siyang intindihin. So ganito, meron siyang phase. So ito yung nilalagay ko po ito sa 0, and then ito ay nasa 80. Yan, para standard po yung ating phase. And then ito po yung input niya, left and right. So pag ginagamit ko po ito, left and right po yung nilalagyan ko, kasi parang mas malakas yung bass niya, mas full. Kapag yung dalawang side po yung nilalagyan ko. Meron po akong splitter kung halimbawa ang isang signal lang, isang channel yung gamit ko sa dito galing sa mixer, ay nilalagyan ko po ng splitter para yung dalawang side, so left and right ng ating amplifier, ay magkaroon ng signal at mag-produce ng mas magandang bass. So yun po yung technique ko dito pag ginagamit ko. At ang maganda po dito, meron siyang signal limit. Pag pumupula po yan, bawasan nyo na. So mostly ganito, hanggang dito lang po yung settings ko, yung parang dyan o hanggang dito. Basta pag pumupula na po siya, ibig sabihin na ma-maximize na natin yung kakayahan ng ating sub. Bawasan nyo na yung volume dito para hindi po siya masira. So nasa sa inyo na lang kung masisira po yung subwoofer. Kung hayaan nyo na malakas masyado yung signal na pumapasok, nagmumula na siya, hindi nyo na-adjust, yun, may tendency masira. Pero kung maingat kayo, pag mapula na, bawasan nyo yung volume, sakto na. At anyway, malakas po ito. Yung ginamit ko nung New Year, pinartner ko siya ng dalawang AD na 15 inches. Nasa tapat ng bahay namin, yung may bubong sa harap. So nasa na siya, bandang labas. Hindi na siya nakapasok sa may part na may bubong sa bahay namin. Damdam mo yung bubungan ng garahe namin, nagba-vibrate. At saka yung aking AVR, kasi sinet up ko sila nakatabi lang,
nakatabi lang nito yung AVR, lumuwag yung tornilyo ng handle. Ganun kalakas po yung ano to ng mga subwoofer na to. Pares po yung ginamit ko. So kung bibili po kayo ng subwoofer, huwag lang po magbase sa watts at sa lakas. Tignan nyo rin yung kung ano yung ginamit na materials sa pinaka-box, kasi sa katagalan pag MDF po ay lumuluwag nga at nagka-cause po ng vibration, pumapangit yung tunog. So ito po yung marirecommend ko na bilhin nyo, Kevlar 618 18 inches. Meron po siyang 15 inches na version kung mas gusto nyo magtipid. Pero para sa akin, kung may kaya naman, bumili na kayo ng 18 inches para kahit isa lang, malakas na. Check nyo po yung Shopee at Lazada affiliate links natin sa description para iwas peke po at gumamit po kayo ng voucher pag mag-checkout na. Sana'y matapos na ang napakarang mundo.